Naka-photo. Naka-record eh. Naka-record? Ulitin natin. Hey guys, it's me again, Tristine, and welcome back to my channel. Today is very special because ang kakolab ko, finally, Yes, is one of my friends here. From Pampanga siya. Nag-vlog siya both in Manila, Pampanga. Well, actually, pati sa Korea, no? Yeah. We have Maria Therese or Therese sa YouTube. Yes. Tama ba? Ayun. So, today we're here and we're going to eat and talk about K-drama. We have here some of the food na mostly makikita nyo sa K-drama. And pag nanonood tayo ng K-drama, parang napapa-crave tayo bigla sa Korean food, diba? Ano ba yung latest na K-drama na pinanood mo? Ngayon pinapanood ko once again, pero hindi kasi siya hindi siya common na pinapanood. Underrated siya na K-drama. Pero if you look at the ratings of Korea, kung ano talaga yung drama na patok ngayon, yun yung parang afternoon serye nila. So, kami naman, we recently just finished watching The King last night. And speaking of The King, let's go to our first item on the list. Paano ba ito sinisindihan? Ito? Ito. O yung plus plus? Minus minus. Okay. So, the first item on our list is, sana masabi ko ito right, it's budae, jjigae. And it's known as the Korean Army Stew. So, kung makikita nyo, ayan siya. Sobrang dami niyang pinaghalo-halong toppings. Siguro kaya it's called the Army Stew, no? By the way, you could learn simple Korean sa channel niya. Ilan na ba yung nalabas mong episodes? 2 pa lang. 2 episodes, pero pwede kayo mamili. Pwede English version or Tagalog version. Winatch ko yun yung mga very simple na vowels ng Korean. So yun, matututo talaga kayo. And hindi lang sa pagsasalita, i-write din niya. May writing exercises din siya. By the way, hinahaluan ko siya nitong odeng or fish cake. Ayan. Now, the next item on our list naman is odeng. Since pinakita ko na sa inyo, odeng could be served na ganun, no? Yung meron siyang sabaw or ito. It's stir-fried and it's spicy. Tikman muna natin yung army stew with the odeng. Naamoy ko na siya. Naamoy ko. Pangkuha mo na lang ako, Beb, kasi hindi ako marunong gumamit ng chopstick. Hindi ko alam kung nakailang vlog na ako na inamin ko yun. Hindi ako marunong gumamit ng chopstick. Oops. Tapos gusto ko ng tofu. Ano yung namimiss mo ng food sa Korea? Hirap naman ha. Usually, actually yung samgyeopsal kasi nila sa Korea, it's Diba? different. Oh, Oo. bakit Kasi diba? they eat it with brown rice. Tapos, iba yung taste niya pag healthy din yung kinakain mo with it. Tapos yung nila, yung kimchi ng mga samgyeopsal stores, super varies talaga. May iba na may pagka-sweet yung kimchi nila, may iba na super spicy. Gusto ko yung medyo sweet na. Oo. Actually, ang hirap hanapin ng mga sweet kimchi. Grabe, ang sarap. Kapag hindi napasok ko. Sarap. Sobrang higit nito kasi nakasal pala siya. Tapos kumain ng mga Korean sa K-drama, no? Actually, kapag lunch sila, parang fiesta. Actually, kahit sa real life, parang ang lakas nilang kumain. Kaso lang yung exercise nila dahil everyone's riding public transportation. Tapos yung mga public transport nila, like yung subway, super baba sa Lakad-lakad ka talaga. So, stairs ka talaga. Ang intense na kailangan talaga nilang kumain ng madami. Tsaka recently, may sinabi sa akin yung friend ko, dito daw sa Pilipinas, puro tayo fried food. Doon siya nanibago nung lumipat siya dito. Parang, everything's fried. Sabi niya gano'n. Parang napanood ko nga rin sa What's Wrong with Secretary Kim. Nag-US doon sa TSJ for a while. Tapos parang sabi, pumapayat sila doon kasi puro oily food. And they don't like it. They don't like it though. Let's talk about yung napapansin mong eating culture nila. Well, sa Reply 1988, ewan ko kung 1988 lang yun or hanggang ngayon nila. Nakakatuwa yung nagbibigayan sila ng ulam. Parang kakatak sila sa kapitbahay. Tapos, pag nagluto ka, parang ika-calculate mo pati si kapitbahay. Tapos,
magpapalitan talaga sila ng ulam. Ganun. Tsaka nakakatawa sa yung mga Koreans na, lumipat na sa ibang bansa. Hahanapin nila yung kimchi. Minsan mag-order sila ng pizza, tapos may kimchi on the side. Oo, every time, kahit anong pagkain, may kimchi talaga. Na-try mo na ba mag-make ng kimchi on your own? May mga tours sa Korea na Magtuturo sila? yun, mag-ano kayo, kimchi making. Next item naman on our list, fried chicken, or the Korean fried chicken. First K-drama na napanood ko is Chloe, or Crash Landing on You. And ito yung sobrang pinapromote nila doon. Actually, pati naman sa Goblin and the King. Almost everywhere Every drama may Korean fried chicken. Tapos sa Goblin naman, meron sila yung, bukod doon sa Olive, meron pa sila yung lagi pinupuntahan na coffee shop, Dalcom. Dalcom is everywhere. Sa kanila, Starbucks is mahal for them. Okay. Dalcom is cheaper than Starbucks. Ang tapang ng kape nila, super tapang. Tapos pag sinabi na nilang sweet, tapos dadagdagan pa ng syrup, walang kwenta yung syrup talaga. Pero feeling ko, pag nag-Korea ako, puro milk tea din ako. Tsaka soju. Ang sarap ng chicken. Sarap nga yung chicken, pero hindi siya masyadong maanghang. Hindi siya. Right blend siya ng sweet and spicy. Tapos So, pwedeng kumain yung mga kids ng chicken. And gusto ko yung pagka-crunchy niya. Kahit na kanina pa natin siya pinrepare. Alam niyo naman pag nag-vlog, matagal mag-setup. So, kanina pa rin naka-prepare, but it's still good. Now, the next item on our list is tteokbokki. Ayan. Sobrang gusto ko ito kapag spicy and of course, kapag meron ding odeng sa loob. Ang naalala ko dito, si Jackson, pagkasama yung mga classmates niya, and gusto nila ng tteokbokki. Ano na-recommend mo sa akin na drama na gano'n, na nasa school sila? Siguro yung mga school series. Kasi yung Reply, di ba, may series din yung Reply. Tapos yung school series din maganda. Favorite ko si School 2015. Haven't you eat? Wait lang. Others naman, sinasamahan pa nila yung tteokbokki nila ng parang maliit na sausage. Oo. Sausage lang talaga, naglalagay sila. Tapos, iba-ibang version na yung natikman ko. Minsan, siya, sweet. Minsan, pina-fry pa nila. Sa Taiwan, pina-fry nila yung tteokbokki nila. Para siyang fried chicken. Try naman natin ngayon. The next item on our list is ito. Some call this jajangmyeon. Pero others, japaguri. Hindi, yung japaguri, Iba pa yung japaguri. iba siya. Ano yun? Mix siya ng ramen, tsaka ng jajangmyeon. Gawa-gawa nga lang pala nila yun. Doon sa movie ng Parasite, pinag-mix talaga nila ramyun and... Tsaka jajangmyeon. Okay. Kaya... Tapos lalagyan ng steak. So, try natin to. First time ko, by the way, na itatry to. All the rest, nakatikim na ako ng ganyan, but this. So, jajangmyeon is basically black bean na noodle. Kaya din sabi ko, parang different comments din from different races. Sa Itaewon class pa, whenever they drink, parang they could not drink in front mismo nung kasama nila. Why? Hindi naman in front nung kasama nila. Depende kung sino yung nasa harap mo. Kasi kung mas matanda yung nasa harap mo, kailangan you have respect for them na hindi mo papakita na parang barkada lang kayo. And hindi lang nila ginagawa to sa drinking. Ginagawa nila sa pagkain talaga in general. Bawal kang kumain without the elder eating before you. Okay, so dapat always mauuna yung mas matanda. Oo. Kahit yung pag-pour ng beer, soju sa other people, dapat iniisip mo pa rin yung respect. Okay. So, dapat kung mas matanda yung kasama mo, ikaw yung mag-pour. The next item on our list is bibimbap. Ayan. So, isa tong bibimbap sa mga naunang items na in-embrace nating mga Pinoy sa mga Korean food. Kasi nauna talaga dyan yung mga ramyun, kimbap, ito nga bibimbap, and mga kimchi, gano'n, diba? And then, eventually, lahat na nung nakikita natin, tinatry na natin sa mga Korean restaurants. And sobrang daming nagsalutan, no, na Korean restaurants na. Pero before, I think may sabi-sabi. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya nako-confirm. Pero sabi nila na yung bibimbap, it's something na kinakain ng poor class. In Korea? Korea. Bakit? Dati. Pero now, kasi it's been a common dish na. Pero dati, it's something na kinakain ng poor class. Kasi siya, mixture of everything. So, parang lahat ng tira sa ref. Sa bagay,
Actually, pinaka-naaalala ko yung bibimbap sa Reply 1988, yung time na umalis yung mommy ni Junbong and Jungwon. Tapos, si daddy yung natira, hindi din siya marunong magluto. So, kumuha lang ng rice cooker si Junbong, then halo-halo nito. Okay, gochujang, whatever, mga natira-tirang side na cut na vegetables, and then yun, nakagawa na siya ng bibimbap. Ano, napanood mo ba yung Princess Hours? Princess Hours, yes, pero sobrang tagal na. Like, the first time siyang nilabas sa Philippine television. 10 years ago, maybe. Kasi anong ganda, di ba? May scene doon na yung prince pumunta sa house nila. Tapos gumawa sila ng bibimbap. Which is new for the prince. O kasi, hindi talaga Kasi hindi talaga siya pang pero ngayon, parang it's a normal dish na. Every restaurant have it. Ang sarap. Anyway, ano na pinag-uusapan natin? Napupusog na talaga ako. So, let's go to the last item on my list. It's kimchi fried rice. Ayan. Ako, sobrang favorite ko na kimchi fried rice. Basta meron akong stock ng kimchi at home. I make kimchi fried rice. Ang dami din yata taong gumagawa niyan nung quarantine season. Basta may kimchi sila. Para sa mga tao na hindi sila talaga talented sa kitchen, like me, ako hindi ako talented sa kitchen eh. Minsan sinusubukan ko tapos dismayado pa rin ako. Siguro tama na lang na ako yung taga-tikim ng food, taga-review, pero sa pagluluto, hindi ako ganun ka-talented. So, kung ako sa inyo, magpa-deliver na lang kayo, yan. All of this, available for delivery kay the pop-up store, and actually, naghahanap sila ng reseller. So, if you're at home and marami kang kilala na friends mo, network mo, na feeling mo gusto nila ng Korean food, all you have to do is to post. And si pop-up store yung magpo-fulfill ng order, si pop-up store yung magde-deliver, wala. Magpo-post ka lang talaga and then you're going to earn. This is, I actually appreciate yung effort nila na ganito. Kaya ko rin to sinishare sa inyo. Kasi alam ko na maraming nawalan talaga ng work ngayong quarantine. Sometimes even yung mga bata, para may pambili sila ng laptop for the online class. Sa lahat ng gusto mag-reseller, I'm going to link it down below. Click nyo lang yon, and that's an application form. Then you're good to go. By the way, lahat ng food nila available sa lahat ng Wangja Korean Mart, kasi official partner nila yon. Meron yan sa Marisol, Dau, and Balibago here in Pampanga. Outside Pampanga, don't worry, magiging available din yung products nila. It's in Capas, Quezon City, and soon in Bulacan. Itong mga ganito nila, soju pops. Yes. Yan, available yan doon. Try nyo. Masarap siya. Hopefully, when things get better, we get to travel. Actually, isa talaga sa bucket list ko yung makapunta sa Korea. Abangan na lang natin yung mga next na travel ni Therese sa Korea. Actually, nag-Seoul Fashion Week pa siya. If you guys miss it, actually, na-feature siya sa Preview Magazine just recently. Feature yung kanyang journey, experience niya sa Seoul Fashion Week. And hopefully, maging okay yung lahat para mas magtuloy-tuloy pa yung mga adventures mo in Korea. Thank you so much, guys, for watching this vlog. Sana natakam kayo. Don't forget to like and subscribe to my channel. Guys, punta kayo sa channel ni Therese kasi meron pa kaming isang vlog doon, which is jajangmyeon Opa version. So, watch that. Hey guys, I'm doing a joint giveaway with Therese, and we are giving away PT21 collection ng Vice Cosmetics. Simple lang yung mechanics. All you have to do is subscribe to my channel, like this video, and comment done down below. And isama mo na rin doon sa comment mo yung favorite K-drama food mo. We are going to pick one winner, and nirarun din kasi to doon sa channel ni Therese. Panoorin niyo yung video niya na tatrapahin or jojowahin Oppa version. Comment nyo doon yung favorite Oppa nyo for more chances of winning. So, pwede kayo magka-entry sa akin and magka-entry din sa kanya. And then, we're going to pick the winner and announce it on September 1 through our Instagram account. And thank you so much for watching. As usual, I'll see you